Magsitayo na po ang lahat. Halina mo na pagibig mo sa mi sa taong lu mi awa sa amin. Ika'y tanglaw at siyang lakas sa pagbabago ng buhay. Halina ma na nakop pag-ibig mo sa miidulot. Sa taong lumilimot, awa mo'y ihulog. Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yeso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumain lahat. At sumain yun rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo, mga kapatid, lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kaming naghihirap sa mga lumang pasanin dahil sa pagkakasalang sa ami umalipin, ay palayain mo pakundangan sa bagong pagsilang na dulot ng iyong anak na aming hinihintay sapagkat siya ang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsayo po muna po tayong lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Nalalapit na ang araw, sabi ng Panginoon. Pagsisibulin mo kula sa lahi ni David ang isang sangang matuwid. Isang hari na buong karunungang magahari. pa niya sa buong lupain ang batas at katarungan pagiging matiwasay ang Huda sa panahon ng kanyang pamamahala at ang Israel ay mapayapang mamumuhay. Ito ang pangalang itatawag sa kanya. Ang Panginoon ay matuwid. Sinasabi ng Panginoon, darating nga ang panahon na ang mga tao'y di na manunumpa ng ganito. Naririyat buhay ang Panginoong nagpalaya sa Israel mula sa halip sa halip ang sasabihin nila saksi ko ang Panginoon na nagpalaya sa mga Israelita mula sa lupain sa hilaga at sa lahat ng lupain pinagtapunan ko sa kanila babalik sila sa sariling lupa at doon muling mamumuhay ang salita ng Diyos Salamat sa Diyos Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Turuan mo yaong haring humatol ng katuwiran. Sa taglay mong katarungan, O Diyos, siya'y bahaginan. Upang siya'y maging tapat, mamahala sa iyong bayan. At pati sa may hirap, maging sapat siyang tunay. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Kanya namang ililigtas ang sino mang tumatawag, lalo yaong nalimot sa na mga taong may hirap. Sa ganitong mga tao, siya'y lubhang nahabag sa kanilang tumutulong upang sila ay maligtas. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Ang poong Diyos ng Israel, purihin ng taong madla, ang kahangahangang bagay, tanging siya ang may gawa. Ang dakilang ngalan niya ay purihin kailanman, at siya ay dakilain nitong buong sanlibutan. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Magsitayo na po ang lahat. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Ganito ang pagkapanganak kay Yesu Kristo. Si Maria na kaniyang ina at si Jose na nakatakda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpuang nagdadalang tao. Ito ay sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang matuwid itong si Jose na kaniyang magiging asawa, ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria. Kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, napakita sa kaniya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kaniya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria sapagkat siya'y naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangalanan mong Yesus sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng mga propeta. Maglilihi ang isang dalaga at mga nganak ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel na ang kahulugay kasama natin ang Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng Anghel ng Panginoon. Pinakasalan niya si Maria. Ngunit hindi ginalaw ni Jose si Maria hanggang sa maipanganak nito ang isang sanggol na lalaki na pinangalanan nga niyang Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo na po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon ang mahal na poong Jesus Nazareno. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Kung inyo pong mapapansin kahapon, ay sinindayanan natin ang kulay, kulay rosas na kandila. Yung kahapon, nasa ikatatlong linggo na tayo ng Adviento o yung tinatawag na linggo ng kagalakan o sa wikang Latin, linggo ng Gaudete. Ibig sabihin, hudyat na ito na nasa kalagitnaan na tayo ng panahon ng paghihintay, ng panahon ng pagdating ng Panginoon. Kaya nga kung tayo ay nasa kalagitnaan na ng ating paghihintay, ay ipinapaalala sa atin na tayo ay magalak. Magalak tayo kahit na may pagkakataong nakakaramdam tayo ng pagkainip. Magalak tayo sa gitna ng ating magulong mundo. Magalak tayo sa gitna ng ating mga pagtangis at paghihirap. Magalak tayo kahit na tayo'y may nararamdamang sakit o karamdaman. Magalak tayo kahit tayo'y maraming pag-aalinlangan. Magalak tayo sapagkat tiyak ang pagdating ng ating tagapagligtas. Magalak tayo dahil mas malaki ang Diyos kaysa sa mga problema na mayroon tayo magalak tayo sapagkat ang hinihintay natin ay hindi ordinaryong tao kung hindi ang tunay na Mesiyas at manunubos. Napakaganda ng ating pagbasa. Sinabi ng Anghel kay Jose sa kaniyang panaginip na si Maria ay naglihi sa ngala ng Espiritu Santo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at ang anak na kanyang iluluwal ay papangalan ng Jesus na ang ibig sabihin siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kuko ng kasalanan at kamatayan. Ibig sabihin, ang pagdating ni Jesus ay upang ihango tayo sa pagkakalugmok natin sa ating mga pagkakasala. Nais ng Diyos na ihangot tayo sa gitna ng ating kamatayan. Alam po ninyo ang kamatayan, hindi lang pisikal na kamatayan. Marami sa atin ngayon, kahit buhay, ngunit patay naman ang kanilang pananampalataya. Marami sa atin kahit buhay, patay naman ang kanilang pag-asa sa buhay. Marami sa atin ngayon kahit buhay hindi marunong magmahal at hindi marunong magmalasakit. Kaya nga sinabi sa ating pagbasa din ito yung katuparan ng mga sinabi ng propeta na may isang dalaga na maglilihi at manganganak ng isang lalaki at ano ang itatawag sa kanya? Napakaganda. Emmanuel, kasama natin ang Diyos. Ibig sabihin, sa bawat sandali ng ating buhay, walang rason para tayo ay malugmok? Walang rason para tayo ay mawala ng pag-asa? Walang rason para wakasan natin ang buhay? Walang rason para tayo ay malungkot sapagkat sa bawat sandali kasama natin ang Diyos. Kapiling natin ang Diyos. Hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Kaya nga kung inyong mapapansin, si Jesus Nazareno isinilang sa simpleng sabsaban. Pwede namang ipanganak si Jesus sa palasyo pwede namang ipanganak si Jesus sa gitna ng mga ginto at mga diamante dahil siya ay anak ng kataas-taasang Diyos. Ngunit pinili ng Diyos na isilang si Jesus sa sabsaban. Isinilang si Jesus sa abang kalagayan upang iparamdam sa atin na hindi malayo ang Diyos. Kapiling natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. At ang Diyos, hindi mahirap abutin. Hindi siya nasa palasyo. Hindi siya nasa luklukan ng kapangyarihan. Mahihipo natin ang Diyos sa pamamagitan ni Jesus Nazareno. Kaya nga ang ibig sabihin ng kasama, hindi lang pumunta dito sa si Jesus Nazareno upang iparamdam ang kaniyang presensya. Pumarito sa si Jesus Nazareno upang makisangkot sa kalagayan ng tao. Anong ibig sabihin ng mas makisangkot? Sa si Jesus Nazareno, dinama ang lahat ng nararamdaman natin. Isa siyang Diyos na may paglingap at isa siyang Diyos na may pakailam sa ating buhay. Sapagkat ang hatid ni Jesus Nazareno walang iba kung hindi yung tinatawag na kaginhawahan at kaligtasan natin. Kaya nga kung inyong mapapansin, si Jesus Nazareno naging kaibigan, nakisalo, ng mga publikano at makasalanan. Bakit nais ipahiwatig ng Diyos mahalaga ang bawat isa sa atin. Nais ipahiwatig ng Diyos na kahit ikaw ay makasalanan, may pag-asa pa. Na kahit ikaw ay may karamdaman, may kagalingan pa. Na kahit ikaw ay nasa gitna ng pagsubok at paghihirap sa buhay, may kaginhawahan pa. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, si Jesus Nazareno ay ang tunay na Emmanuel. Kasama natin ang Diyos. Hindi malayo ang Diyos sa atin. Hindi siya nasa malayong lugar at pinagmamasdan niya tayo. Si Jesus Nazareno, nasa kaibuturan ng puso ng bawat isa. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, kaisa ni San Jose, ang taong may dakilang pananampalataya, sama-sama tayong manalangin bilang pamilya ng Diyos sa tunay na Ama ng lahat. Sa bawat panalangin ang ating itutugon, Ama ng lahat, basbasan mo kami. Ama ng lahat, basbasan mo kami. Tulad ni San Jose, ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, at mga lalaking itinalaga ang sarili sa Panginoon naway maging salamin ng pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng kanilang makaamang pangangalaga. Manalangin tayo. Ama ng lahat, basbasan mo kami. Ang mga namumuno sa pamahalaan, nawa tulad ni San Jose, ay magkaroon ng matalas na pangunawa at pagpapasya sa plano ng Diyos na makikita sa mga pang-araw-araw na pangyayari manalangin tayo Ama ng lahat basbasan mo kami ang mga ama naway magpadama ng natatanging pagmamahal at pag-alaala sa kanilang pamilya sa pamamagitan ng kanilang pagsisikap at huwarang pamumuhay manalangin tayo Ama ng lahat, basbasan mo kami. Ang mga nagdaranas ng mabibigat na pagsubok sa kanilang buhay na pansarili at pampamilya, naway magkaroon ng pag-asa at pananampalatayang tulad ng kay San Jose. Manalangin tayo. Ama ng lahat, basbasan mo kami sa pamamagitan ni San Jose ang mga nasa bingit ng kamatayan naway makatagpo ng ginhawa sa mga huling oras ng kanilang buhay. Manalangin tayo. Ama ng lahat, basbasan mo kami. Panginoon, tulungan mo kaming mabuklot bilang isang pamilya sa ilalim ng iyong pagkaama. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumika ang pagdiriwang namin itong paghahain sa iyo ay magpagindapat na wang kami pangibabawan ng ngalan mo upang kami maging marapat makasalo sa buhay na walang maliw ng anak mong naging abang tao upang kami pagalingin sapagkat siya ang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumayuri. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na Siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na Ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Heso Kristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay ipinahayag ng lahat ng mga propeta, ang pagsilang niya ay pinananabikan ng mahal na birhing kaniyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagdating niya inilahad ni San Juan Bautista sa kaniyang pagbibinyag. Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng kaniyang pagsilang, kami nananabik at nananalangin lubos na makaharap sa kaniyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisi awit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay gawin mo pong banal ang mga kaluob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang-loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawa niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad, at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng tanang kaparihan, alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay isa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila, at San Pedro Calungsod, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas sa loob. Ama namin, sumasalangit suma langit ka. ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. magsilut po ang lahat mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kanya at magbalik loob. Siya ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa ako ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para po sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi po ng pari o ng lay ministers ng katawan ni Kristo at isubo po agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o ng lay ministers, sumunod po tayo at maraming salamat po. Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maaari po kayong magtungo sa finance office. Ang oras po ng finance office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang webes at sabado, ikawalo po ng umaga hanggang ikalima ng hapon. At kapag biyernes at linggo, ikalima po ng umaga hanggang ikawalo ng gabi mayroon po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard entrance at sa Cardinal Sin building mga paalala po sa mga nagsisimba pagkatapos po ng misa wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig pinakikiusapan po ang lahat na manatili lamang muna po sa inyong mga lugar at tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang po ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo at maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pinapakinabang mo kami sa dakilang pag-ibig mo na aming ipinagdiwang sa banal mong tahanang ito, mapaghandaan nawa namin sa paraang marangal ang darating na dakilang kapistahan ng aming katubusan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain rin. Pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendesyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Amen. Nabing anumang imo ay atin tasan, Mister Padre Jesus na sere no, hindi tasmu pamily sa kasalanan at krus mukina matayan ay. Ah, sagi sa nang aming kali nuestro padre jesus nasareno dinalangmal nang aming nuestro padre jesus nasareno ni duwan hati ka Nasareno, the Narangal Kanahami. Nuestro Padre Jesús, Nasareno, the Lulwal Hati